Hello once again guys. Good morning po ulit sa inyo lahat. How are we today? Medyo nawala tayo ng 2 linggo. Tayo po ay galing ulit sa kabundukan at napunta na naman tayo sa ibang lugar. So panibagong pakikisama. Pero sa awa ng Diyos ay okay naman ang ating paglalakbay. So nandito na naman tayo ulit sa ating dagdag kaalaman patungkol sa ating mga sasakyan. Sa mga sasakyan na tumatakbo sa daan. So, una-una, meron na naman tayong i-share. Ito ay bus ito. Bus, malaking bus. Alam nyo na kung ano ang ibig sabihin ng bus. So, trinawin natin kasi hindi tayo pwedeng magpalitrato doon sa kasi mawawalan tayo ng hanap buhay. So, bago ang lahat, itong section na ito na i-share natin. Shout out ko lang ang aking kabady ko habang na-encounter namin itong problemang ito. Si Igan, si Mr. Ping Soriano. Igan, good morning. Sana okay ang lahat. Atak lang, atak. Ito si Ping Soriano, ito yung aking kabady. Nami-miss kong kasama ito pero one day magsasama ulit kami. Naghiwalay lang kami ngayon ng landas. Pero tawagan. Meron nga kaming ganyan-ganyan. So, dito tayo. I-share natin itong but anyway, bago ang lahat, yung nakarang video ko na yung pumunta tayo ng store kung saan nasira yung ating rattle gun. Yung ating pong rattle gun ay 3 taon na nating ginamit. Bugbog sarado po talaga sa kabundukan. So, 2 beses na siyang nasira. Una ni-repair, pinalik sa akin, ginamit ko ulit after 1 year. Bumigay ulit, nagluloko. So, binalik ulit sa kanila. At sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng brand new replacement. Yan po yung brand yan, AEG. Napakagaan pero napakalakas ng power, AEG. So, ito brand new na ito. So, another 6 years warranty. Tinaas nila yung warranty period. Nung una ay 3 years lang. Ngayon ginawang 6 years. So at least meron na naman tayong brand new. Sa totoo lang, happy tayo dito. Kapartner ko to napakagaan pero napakalakas. So yan, AEG. So, dito tayo ulit. At napakalamig ng umaga. Ngayon po ay araw ng Martes. 18 ng buwan ng Agosto. Kapit tayo, napakalamig. 4 degrees po ang temperatura sa labas. Napakasarap ng kape sa totoo lang. So, dito tayo, bus. Ito, ang bus na ito ay Daewoo bus. So, ang problema, ayaw umandar. Nawala ng, walang power lahat sa cluster, ignition on, wala. Ang senaryo, pinarada lang magdamag doon sa kampo. Ang ginawa nung nagmamaneho, in-isolate lang, battery isolator. Ibig sabihin, na-isolate yung battery. Mayroong battery isolator lagi pag sasakyan sa kabundukan, Na-isolate yung battery, ibig sabihin, dinisconnect lang yung negative ng battery para hindi ma-flat yung battery just in case may naiwan ng mga ilaw, headlights, aircon naka-on. So, mayroong isolator. In-isolate, pinutol yung switch lang yan, gaganyan lang. Na-isolate yung negative ng battery. Nung hapon, pagkaparada niya doon, kinamagahan, dahil gagamitin, inon yung isolator, binalik, inon, pumasok sa loob, naman nibela, kasi drawing natin hindi nga tayo pinalad na magaling mag-drawing, pero at least parang sasakyan, papansin nyo, gulong. Hindi pantay ang laki. Pero at least meron drawing, So, kinamagahan dahil gagamitin, inon yung isolator ng battery, pumasok sa loob ng sasakyan, ignition on, walang power. I-try na i-start, wala, kasi walang power. Ngayon, tinawag doon sa namumuno sa amin, tumawag sa amin. Libre ba kayo?
Kung tutusin, hindi na namin area ito kasi malaki na ito eh. Kahit kami, mga maliliit na sasakyan na yung ano namin, designation. So, tinawag, libre ba kayo? Eh, sabi ko, "Oh, bakit? Anong problema?" Merong bus. Akala ko naman coaster bus, yung Toyota. Kasi meron din kaming minimaintain na gano'n. Sabi ko, nasaan ba? Nasa kampo. Anong problema? Ayaw umanda. Baka isolator lang. Sabi nung namumuno sa amin. So, tinawag ko nga aking Igan, si Paring Ping Soriano. Pag tinawag ko yan, Igan, attack! Pag tinaas namin yung dalawang kamay namin, ganyan, tududut, tududut, tututut. Yan. Attack agad kaming dalawa ni Paring Ping Soriano. Pinuntahan namin. Kahit na pagdating namin, ito nga. Kaya sabi ko, nakita ko nga ito, nakaparada eh. So yun sige lang, wala nang atrasan. Ang motto namin ni Igan, walang atrasan, attack. Sira yung reverse, kailangan laging forward, attack. So dito, nagdala pa kami ng battery ha. Nagdala din kami ng isolator kasi just in case, basic kung isolator. Ganun. So, tingnan naman maigi. Inon namin yung isolator. Wala nga power dun sa loob. Ignition on, wala. As in, wala. So ngayon, namin, basic kami, chinik namin yung voltahe ng battery. Tama naman eh. So may dala kami nagdala kami ng power probe, yung kay Paring Giga na kay Paring Ping na yung sa kanya kulay green. Actually ito, nasira na, bumigay. Meron tayong isi-share na maya. Kasi nasira na ito. Pero meron tayong nakitang nahanap na problema. Wala tayong ganito, napakahirap. Walang multitester, walang test light. Ito na lang talagang gagamitin. Saka ito. Pero ganyan nga eh. Mas mahusay pa yun sa Mas mahusay pa siya sa mga kagamitan natin sa totoo lang. Balik tayo dito. Ginawa namin, chinik namin yung isolator. Okay. Nag-check kami ng voltahe ng battery gamit nito. Napaka-handy nga eh. Tama, 24 nakakuha nga kami ng 25 volts. Nandito yung battery niya. Nakuha, merong battery voltage. 25 volts yung nakuha namin. Pero, walang power doon. Okay yung isolator. Actually, nag-damper pa kami ng spare namin dalawang battery. Just in case, magbigay man siya ng ghost voltage. Ibig sabihin ng ghost voltage. Makakuha ka ng voltahe dyan, pero hindi sufficient yung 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 voltage ng dalawang battery. So ito battery. Ito naman, ito yung fuse panel niya. Nandyan yung mga relay, timing relay siguro may kulang-kulang 20 relay, may mga fuse. Yan. So, nandito sa likod, nandito yung ating makina. Tandaan nyo lagi yung mga bus, makina nilagay sa likod. So, yan yung fan niya. So, dito yung makina. Sa likod, dito. Nandito yung main fuse niya. Kung di ako nagkakamali, 100 amps, tapos merong 80 amps. Nandito sa likod. Itong kulay pula, ito yung, dito dumaan yung yung wire na magagaling dito. Bumaybay ito, nasa loob ito ng nasa gilid ng chassis ha. So, bumaybay dyan, bumaba dito. Ito firewall, nilusot nila dyan, pababa dito. Papunta dito sa mainboard natin. Nandito yung mga relay fuse. Okay? So dito, pag ino namin yung isolator, tapos ignition on doon. Pag on mo dito, wala kang, pag ignition on mo doon o start position, walang response itong kahit isa sa mga relay, as in patay. Ngayon, ginawa namin, nag-try kami, chinek namin yung mga fuse, okay lahat. Ngayon, ginamitan namin ulit ng power probe. Yung power probe ni Paring Igan Soriano, Ping Soriano. So, nag-power probe kami. Itong wire na ito, pag tinawag probe namin, ito supply, kabuang supply nitong nitong board na ito.
So, nag-power supply kami dito, gamit ito, na itong dalawa nakakabit sa battery. Nakakabit sa battery itong dalawa. Yan. Tapos, ito ang ginamit namin. Forward ano lang kung magsusupply. Yan. Forward button. Pindutin mo lang ng press and hold. Pagkakaroon ng voltahe dito sa tip. So, tinusok. May parenting yung ano, itong wire dito. Nag-click yung ano, mga relay. Nag-activate yung mga relay. Tapos umakyat ako dun sa loob. Pag ignition ko, meron ng power. Tapos in-start ko, umandar yung makina na si parenting ay naka-press and hold. Sinusupplyan niya ng battery voltage dito. So ibig sabihin, ang problema, mula dito, papunta rito, tapos nandito yung main fuse natin. So, pumunta kami dito sa ano, sa likuran ng ano, sa likod ng box which is malapit sa makina. Okay lahat yung mga malalaking fuse, 100 amps, 80 amps, ganyan. So, ang problema, from here up to here. Kasi sinupplyan namin ng battery voltage dito, okay lahat. Okay? So, wala kaming ibang choice kundi kapagin. Ginapang namin kasi itong wire na ito bumaybay doon sa ilalim, sa gilid ng chassis. Doon nila pinadaan yung wire na yan. So, ginapang namin kung makikita nyo naman, ito yung lupa. Napakaliit lang ng ano. Siguro mula dito hanggang ganyan lang. Sakto lang na sumuot. At mapalad kami ni Igan na kaming dalawa ay mga sexy. Sakto na yung katawan namin na gumapang dito. Gumapang kami dahil. Gawin ko yung paa namin. Isus namin. Yan. Sabi ko kay Igan nung gumapang kami, huwag tayo magdidikit Igan, magkapalit tayo ng mukha. So yan, gumapang na kami. Makikita nyo na yung safety shoes namin dalawa. Sabi ko, Igan, atak. Ginapang namin doon sa ano. Pinakbak namin itong ano. Itong wire na ito. Itong wire na ito ay naka-shield. Nakabalot ng corrugated tube kulay itim. So, pinapang namin. Pinapang namin yan, walang karton, as in lupa. Kanya ang labanan sa kabundukan. Hindi pwedeng masilang ka kung ayaw mong madumihan ng damit mo. Hindi ka obra sa ano, hindi ka po pwede sa kabundukan kung saan yung hanap buhay namin. So, pinapang namin yan. Pinaybay namin itong ano na ito. Actually, napakahirap kasi napakasikip tapos ang daming, hindi lang itong nag-iisang wire, marami yung naka-cable type pa, putol. Hinanap namin to. Dito namin nakita yung problema. Dinuwi kong kulay pula kasi kulay pula yung ano, dalawa siya kulay pula at saka puti. Yung isa, ground, kulay itim. Dinuwi ko lang na pula para at least para mas malinaw. Dalawang wire, kulay itim at saka puti. Ngayon, ang naputol, yung main supply ng battery voltage, positive, kulay puti. Dito namin nakita. Ito 5 volt, ito yung pinaka-pader. Diyan nila nilusot. Dito ang banda. Ganyan lang kaano yan ha. Ganyan lang, siguro kalahating dangkal lang. Doon namin nakita. Pinaghihila namin yan, pinakbak namin yung insulation. Paghila namin dalawa ni Igan, nakita namin putol yung ano, putol yung kulay puti which is positive supply na nanggagaling dito sa ating main fuse. Doon namin nakita yung ano, putol na wire. Akalain nyo kung ano. Saka ano, walang libro, walang schematic na ano, ito lang ang ginagamit namin. Saka ganyan. Ganyan kahusay pagka lagi nating ano, hindi natin siya kinakalimutan. No? So, nakita namin dyan ang putol na ano. Akalain nyo, hindi namin akalain mo na ano, matsambahan. Inabot kami ng ano, 3 oras namin hinanga pag mula umpisa. Pero yung 3 oras na yun, sulit. Panalong-panalo yung pagkakadali. So, ang ginawa namin, ito yung naputol. No? Sinulda na namin. Dinugtong na namin yung wire. Hindi, bago pala namin
sinulda, pinaputol, no? Pinalata namin yung kabilang putol, magmula dito, papunta dito. Sinuplayan namin, pinawaterproof ulit namin, positive. Sabi ko kay Igan, akit ka na naman Igan dun sa loob, ikaw naman ang mag-ignition on. So, pinawaterproof ko, sinuplayan ko ng positive yung itong putol na wire para makontrol namin kung walang ibang putol magmula dito hanggang dito. Pinawaterproof, sinuplayan namin ng positive dyan. Ignition on ni parenting. Nagkaroon ng power dun sa sa cluster sa loob. In-start kumanda ang makina. So, ibig sabihin, nandito lang talaga. So, sinolder lang namin yung dinugtong namin yung wire, sinolder namin yung maigi. Umayos ang problema. So, nandito lang. Just in case, sinishare lang namin ito sa inyo. Sinishare ko lang sa inyo. Just in case na ma-encounter yung ganitong problema. Maaring ang ma-encounter nyo in future, hindi similar. Pero at least nagkaroon kayo ng idea na ganitong bus, Daewoo itong bus nito Daewoo. So, pwede titingnan nyo dito sa shoutout ko si paring Suave. Babiyahe ngayon. Safe travel mamaya, pare. So, itong bus na ito, sa inyo ito. Pag nagka-problema, alam mo na kung nasaan, okay? So, yan. Nandyan yung putol. Pagkasulda namin, umukin na lahat. Wala na kami ibang pinalitan. Pero kalain nyo in-isolate lang, pinarada ng hapon. In-off lang yung isolator ng battery. Kinabukasan, in-on, nawala na ng power. Kalain nyo magkaroon ng, dyan pala yung problema na yan. So itong ganitong ito yung mga worth to share. Sinishare namin sa inyo. Hindi kami nagmamagaling. Hindi namin ginawa ito. Hindi ko ginawa itong video na ito para sabihin na makilala at magaling ganun. Hindi, wala sa vocabulary natin yan. Ang aim lang natin, kasi doon tayo masaya, yung nagsishare tayo ng mga experiences, mga ideas na encounter natin. So, yeah. Mamaya, meron pa tayong ibang gagawing mga videos na encounter natin sa ibang kabundukan. Kasi 2 linggo tayong sumabak ulit doon. So dahil ibang lugar, iba-ibang rin, mga klase ng sasakyan na ginagawa. Pero ganyan lang. Wala tayong sinablay. So sana ito, makakatulong ito sa inyo mga kaibigan. In future kapag mabigyan or maka-experience kayo ng bus na ayaw umanda. So gaya nga nung ini-encourage ko kayo na hindi ito mahal, mura lang ito. Ito, sa awa ng Diyos. 3 taon bumigay talaga siya, bumigay na talaga. Pero hindi ko siya itatapon kasi 3 taon kong kasama ito Never akong pinahiya nito. So, napaka-handy, napaka-swabe talagang gamitin pagka tayo gumagawa ng mga electrical issues. So, sana makakatulong sa inyo mga kababayan, mga tropa, mga ka-allies, alyansa. So, yan. So, later on, meron tayong meron pa tayong 3 isi-share na mga na-encounter natin dun sa bagong kabundukan. So, stay put lang. Nawala tayo ng namimiss ko nga kayo Ako ba yung namimiss nyo? Yan ang mga dyan. Pero yan. Dagdag kaalaman na naman. Baka sakali in future, hindi natin alam na makaka-experience tayo ng ganito, maibigay sa atin. Huwag nating ayawan kasi kaya yan. Kaya yan. Walang Pag hindi na talaga kaya, tawag sa tropa. Pare, nito, ganito, ganyan. Ganyan ang mga magtutropa, magkukumpare. Nagtatawagan pagka may problema para ma-shoot yung problema. So, maraming salamat ulit sa inyong oras, sa inyong time sa pagpanood nitong video nito. At as what I said earlier, meron tayong 3 problema na-encounter na isi-share natin sa inyo. Maraming salamat po ulit. At mag-iingat po tayong lahat at kailangan laging nakasmile. Okay? Thank you guys.